Mga ka-expert, ang lulutuin ko ngayon ay isang Chinese ribs recipe na halos malaglag sa buto ang pagkakaluto. So yan, nakabili ako ng magandang klase ng spare ribs at hihiwain lang natin sa pagitan ng buto. Yan, pagkatapos nating mahiwa ay isisir lang natin ito sa ating pan. Yan, hintayin lang natin itong hanggang sa mag light brown. So, sinir lang natin to na walang oil. Yan. So, brown na siya. At inilagay ko na siya sa pressure cooker para makasave tayo ng time. So, ngayon naman sa pinagprituhan ko din na pan, dyan na lang din ako maggigisa ng ating mga ingredients na kailangan para sa sauce. So, yan. Kailangan natin ng star anise, cinnamon stick. Yan, hintay lang natin na lumabas yung aroma. Yan, hindi natin kailangan ng maraming oil dito sa ating ingredients. So, yan, kailangan natin ng ginger, gisa na natin. At garlic. Dried chillies. At ang gamit kong sibuyas ay yung shallot. So, pero kung wala kayong shallot mga ka-expert, okay lang kung ano yung sibuyas ang available dyan sa kitchen nyo. So, hintayin lang natin na medyo mag-brown na yung ating sibuyas bawang at saka yung ginger. At syempre yung aroma. Kailangan lumabas lahat siya. Ayan, at nagsisimula na siya ang bango-bango nang maaamoy mo sa aking kitchen ngayong mga oras na to. So, lagay na natin yung ating Shaoxing wine. Pwede kayong gumamit ng rice wine, okay, expert. So, ito kasi yung isa sa magpapalambot sa ating ribs. So, hintayin lang natin mag-simmer. So, lagyan na natin yung sugar. Brown sugar yung gamit ko, pero pwede kayong gumamit ng ibang klase ng sugar. Lalagay ko na rin yung hoisin sauce. Ayan, tumapon pa ng konti. Yan, pag bagong bukas kasi siya, marami pang laman. At oyster sauce. So, simpleng-simple lang din ang mga ingredients na kailangan natin dito mga ka-expert. At for sure naman, masarap ang kakalabasan ng ating recipe for today. So, maglalagay na ako ng soy sauce. Wala akong dark soy sauce na available, pero dapat dark soy sauce yung gamitin ko para sa magandang kulay na kakalabasan. Pero okay lang to. Kasi ano naman, pang bahay lang na luto. Pero kung meron tayong guest, mas maganda kung maganda yung kulay. Pero papagandahin na lang natin yung kulay, gawa natin ng paraan. Yan, let it simmer lang. And then, maglalagay na ako ng apple cider vinegar. Siguro kung wala kayong apple cider, okay lang din yung white vinegar. Yan. So, okay na yung ating sauce. At isasali na lang natin ito doon sa ating
pressure cooker na nakalagay na doon yung ating meat. Yan, make sure lang na nag-blend ng maigi yung ating ingredients. Yan, at isanin lang natin ito, then cover the meat, with water. Enough na mapapalambot natin yung ating meat. So yan, pressure cook lang natin to for 25 minutes. 25 to 30 minutes. So ngayon 25 minutes na siya. So I think mag-a-add pa ako ng 5 more minutes kasi hindi pa siya nalalaglag sa buto. Yan, after 5 minutes, hopefully malambot na talaga siya. So yan, sorry sa steam. Yan, tingin pa lang, sobrang lambot na ang ating spare ribs. At excited ako. Yan, lagi ko talagang gusto ang mga Chinese recipes. Yan, at natutuwa ako kapag nakakaluto ako ng mga dati lang na ino-order or kinakain ko ng mga Chinese recipes. Pero ngayon ako na yung nagluluto, kaya ang saya. Yan mga ka-expert, tapos na ang ating recipe for today. Ayan, ihain na natin siya at makikita natin talagang nalalaglag yung ating meat dun sa buto. Yan. So, sobrang lambot niya. So, ano pa hinihintay nyo? Bili na ng spare ribs at gawin na ang recipe na to. At sana nag-enjoy kayo at may nakuha kayong idea para maiba naman yung ating inihahain sa ating family. So yan mga ka-expert, ilalagay ko na lang sa description box yung ating mga ingredients para masundan ninyo. At yan, maraming salamat at happy cooking!